Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Good morning! Mabigyan ka buwasan at sige namin. Nainbagal daw kada kayo amin apo. Magandang umaga. Araw po ngayon ng Sabado. Petsa 27 na po tayo sa buwan ng Hunyo sa taong 2026. Operation Bukol. Ito po isang special live coverage ng ating himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. At dasayin kabasan at ating tanagagi katne wajalaray pasyente check up nasa ray doktor tayo kabiyangan na sa International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter headed by their President Dr. Nilson Quizon. Kaya sa mga interesado po para sa ating Operation Bukol for today, this is just for today. Sa araw lang na ito, June 27, magaganap. Kanya nawala ni pankanaw na mayo, unpasyar, jad estasyon tayo, sa estasyon tayo, narumog mismo, jay 3rd floor na Jumel Building. Jad A.B. Fernandez East. Wala kami bautan na sa SSS, tan sa Tony's Lumber. May inumayaan na po, mga kapaborito. Kanya no, wala ra interesado kita na check up irate bukulyo or for possible operation at ating tanagagik. Ito po'y libre. Panangaro na sa International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter tan sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre gagik. Ang kapi bayaran nyo.
Even the consultation nga pibayaran nyo, libre namin. Panangarod si Kayuya, nasa International Surgeon of the Philippines, nasa DWJE Radyo Pangasinan. Anggad alaunad ngaran tayo, adasayan agaw mga kapaborito. Kaya doon po sa mga hahabol, pwede pa po hanggang 1 o'clock in the afternoon, ha? So the first 35 to 40 patients lang po tayo for today's Operation Bukol, ha? So this is a very rare opportunity at pinapasalamatan din po natin ang International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter for choosing our radio station as part of their campaign na magbigay ng libreng serbisyo para sa ating mga kababayan na may problema sa bukol. Ha? Kasi yung bukol po mga kapaborito, hindi humagandang tignan po yan. Kapag kay may bukol, nakakasira, nakakabawas ng pogi points. Agantan. Imbes di gwapo ka, pogi ka, o di no masansanting maganggana ka, agantan. Pero no anong nang danwalay bukol mo, no maminsan na turn off ira, agantan. Ay nagkalalo, no wala yung gugustod si ka. Kaya nakaukulan si rin, kalan tayo ta. No natambalan, anto Tasi kwandalante ay subukol at natambal mat. Ano ba yung bukol na sinasabi? Ito yung tinatawag sa English na lump o kaya ay mass. Na isang abnormal na paglaki o pamamaga na maaring mabuo sa anumang bahagi ng katawan. Tulad po ng balat, sa leeg, sa dibdib, walay appropriate word pero dibdib na lang ang gagamitin ko. Sa leeg, sa dibdib, sa tiyan o iba pang organ. Kaya yan po tumutubo sa anumang bahagi ng ating katawan. Ulitin natin, tulad ng balat, sa leeg, sa dibdib, sa tiyan o sa iba pang mga parte ng ating katawan or organs ng ating katawan. At kapag ka ang isang tao, sinasabi nila, ay tinubuan ng bukol, either ito ay cancerous o hindi. Pag sinabing benign, yan po yung sinasabi nilang hindi po yan cancer. Pag benign yung bukol nyo, hindi po yan cancer. And that is pwedeng matanggal. Tulad po ng cyst, punong likido po yan at lipoma, taba o kaya ay fibroadenoma. Yan ang sinasabi ng mga doktor po natin, yung mga expert. Meron naman yung bukol, ito yung kinatatakutan nating bukol. Yung malignant na tinatawag or cancer na tulad ng tumor na lumalaki at maaring kumalat sa ating katawan. Ngayon, how do you distinguish? Paano nyo marirecognize? Paano nyo malalaman na yung bukol na yan? Karaniwan po itong parang matigas o malambot na bukol na maaaring masakit o kaya'y hindi naman. Hindi lahat ng bukol kasi, ayon sa mga experts po natin, mga medical experts po natin, mapanganib. Pero, maganda na rin po na ma-check up po ito. Maganda na rin na ito ay masuri ng mga doktor. Duga. Kasi usually kapag kaganon, mga kapaborito, kapag natutubuan ng bukol, nagwo-worry na, So, kailangan sirin, nakaukulan sirin na check up. Gauntan. So, odsahin, kaplasan na tatang tanagagi ko, dyan at stasyon tayo, ay mampacheck up, tanwa dyan mo la. So, presidente mismo, nasa International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter, si Dr. Nelson Quizon. Itatarya tulari gamit to, tapyan dyan at
nagapuan na so sa may check-up than possible operation. And these are all for free. Kaya doon sa mga kapaborito po natin, andyan pa sa mga kanilang mga bahay, at kung sakali mayroon po kayong bukol dyan, at interesado po kayong magpa-check up, libre po to. Libre po to. Just come inside. Come inside. Pumasyal lang po kayo dito sa ating impilan, sa 3rd floor Jumel Building dito sa may A.B. Fernandez East. Okay na ba, Sir Joey? Maya-maya makakapanayan po natin yung mga pasyente at mismo yung mga doktor po natin natitingin sa ating mga bisita ngayon na nandirito para patingin yung kanilang mga bukol sa kanilang katawan. So ipagpatuloy lang po natin habang while we are waiting for sa mga interviews ni kapaborito Atong Remo ng punto por punto kay Atong Remo ay hintayin po natin yung signal niya para makapanayam. Tumatawag ka na? Wala dito yung cellphone eh. Wala naman tumutunog. Saan? Diyan. Okay. So siguro ito, papasukin natin si kapaborito Amo Atong Remo ng punto por punto kay Atong Remo. Kapaborito Atong, go ahead and good morning. Yeah, good morning, Joseph. Dito na nga tayo sa ating tanggapan, at makikita mo naman dito yung mga pasyente na nanggaling pa sa iba't ibang lugar at iba't ibang barangay. At mamaya ay may pagkakataon natin na kapanayamin ang bawat isa sa kanila kung ano naman ang idudulog nilang sakit patungkol nga dito sa kanilang mga sakit sa bukol. Yan. So makikita, yan. So halos lahat yung mga nandito ay may dinaramdam ng mga bukol dito. So siguro mag-uumpisa tayo habang nakikita mo ba ako? Sige. Nakikita mo ba sa monitor? Yeah, nakikita ko. Ayan. Klarong-klaro, kapaborito Yeah, Atong. Si ate. Ay, hindi ka muna dito. Hindi ka. Ayan, si Kuya. Sige, interviewin mo, kausapin mo. Kaya Biab. Taga saan ka? Maluwod. Anong ipapagamot mo? Yung bukol mo saan? Yung bukol ko po sa dito sa Kapa. So, Medyo malaki. Nung focus mo sa gitna yung 2024 pa. 2024 pa, kasama Joseph, yung bukol ni Lolito kaya Biab. Tagal So, na. ano ba yan? Bali, hindi naman po siya masakit. Hindi naman po siya, wala akong nararamdaman, kumbaga, parang nakakainit ka lang po tignan. Nakakahilit nila. So, pagkakataon na titignan ng mga expertong mga doktor, mag-meeting para makita nila. But anyway, andito na rin si Dr. Piuson. At yung briefing niya siguro, i-brief niya muna itong lahat ng mga pasyente dito. At live na po tayo, Doktor. I-greet na muna kayo sa ating mga tagapanood at saka lahat po ng mga nakikinig sa atin. Okay, good morning sa inyo lahat. Nandito kami ngayon sa DWJE para magkatip ng serbisyo namin ng ICS, yung Operation Bukol. Okay. So, first step natin siguro, Dok, ano pong gagawin Yes, natin? the first step is hindi lahat ng bukol pwedeng gawin dito. Kaya sasabihin ko sa kanila na hindi lahat yung mga bukol na pinapakita nila ay minor. Kaya kailangan namin i-assess muna bago sila mag-undergo ng surgical operation. So, if ever po, nakahanda na rin po tayo, dyan halimbawa, may mga pagkailangan na o-operahan mo natin. Opo. I-assess muna natin kung okay sa amin na pwedeng gawin dito na minor surgery, gagawin po natin ngayon. Okay. If ever po na hindi ho natin magawa dito, saan ho yung next na po natin? Kung major operation sa hospital na yon, sa operating room, pero yun, kailangan natin ng medyo may halaga, i-refer natin sa mga government hospitals. Okay. So, yan ho ang mensahe ni Dr. Quezon na siya ho ang
maglulunsad at titingin sa ating mga pasyente dito kasama ang Joseph. At may briefing ata na gagawin ni Doc Quezon para malaman natin na siguro, go ahead, siguro Doc, para malaman na natin yung briefing ninyo. Okay. Good morning, it's Leo. Ay, intervention vision, bigat. Sasali dito ba na antibiotic at antibiotic. May operasyon na pinag-iman, tapos ICS, pang-design chapter. I-assess ko nini, kung atuwa may bukol ito kalyo. Kasi aliwan, amin nga bukol, kailangan niya gawin na minor. Kasi wala tayo ang na bukol, deep-seated, pakalan, kailangan niya hindi po o dyan hospital. So, i-assess tayo yung minority, gawin tayo natin natin. Okay? Klaro. Thank you. So, yan, kasama Wala alam ko yung namin umpisahan ko lang, kaya nabawasan namin para may nakulan siya okay. So, anong gagawin natin dito, Doc? Tatawagin ho natin yung mga pangalan nila one by one and then pupunta ko doon sa, okay. So, klaro na yan. So, kasamang Joseph, yan yung mensahe ni Dr. Quezon. Yan. Bago siya mag-isa, at tatawagin ang pangalan nila isa-isa at papasok doon sa operating room natin pansamantala. Okay. So, yan lang muna. Report muna natin dito, live pa rin dito sa DWG Radio Paborito. Libreng pa-opera sa Bukol. Back to you. Okay, 10-4 kapaborito atong Remo. Ang ating kapaborito atong Remo ng punto por punto kay atong Remo tuwing 10 to 11 in the morning, Monday to Friday. So muli, panawagan po natin sa mga interesado po na magpa-check up. Libre po ito para po sa inyo. Kaya kung meron pong mga kaibigan, kapamilya po kayo dyan na may bukol at nais po nilang, siyempre sabi nga nung isa sa kanila na na-interview ni Kapaborito Atong, nakakairita nga naman. Nakakabawas pogi points kumbaga. So para hindi kayo mag-worry, mabuti na po yung ma-check up. So hanggang 1 o'clock in the afternoon po tayo dito sa ating Operation Bukol dito sa ating himpilan. Dito lamang po sa 3rd floor ng Jumel Building at sa may A.B. Fernandez East. Wadya kami bautan na sa SSS na sa Tony Slumber. Akyat po kayo dito sa 3rd floor. Meron pong signage dyan sa labas. Makikita po ninyo ang Operation Bukol. Akyat lang po kayo dito sa 3rd floor. Hintayin po namin kayo hanggang 1 o'clock in the afternoon para mabawasan naman yung pag-worry po ninyo sa mga bukol na nararamdaman nyo sa katawan. So sabi nga ni Doc Nelson, check up muna. Ito po hindi agad-agad o-operahan. I-check up muna, that's a medical procedure, at titignan kung pwedeng operahan o kaya ay hindi. Yun po ang medical procedure po natin. At pagka pwede po yung minor operation, dito na rin po gagawin yung minor operation. Pero yung mga major operations, kung sakali papasok sa major operation, depende sa assessment ng ating mga doktor, ng ating mga surgeons, then yung mga major operations will be done in a hospital. Ano ba kasi ang sanhi nitong bukol na to? Bakit kasi tumutubo sa ating katawan? Ang sabi po ng mga medical experts, mga kapaborito, maraming posibleng sanhi. Depende sa uri ng bukol. Pera may bukol abugkulan. Lapod minaso ng misis. At dumaba man. Aman kapos man. Larag na daysat, agontan, sirag na daysat, pero kapos alam lamang. Kanya nagyukukulkulan si Mrs. Hindi, nabukulan kayo, agontan. So, saan ba nanggagaling
Yung mga bukol na to mga kapaborito, una sa lahat, sabi ng mga medical experts, yung bukol na yan ay pwedeng maging sanhi ng infeksyon o kaya pamamaga. Pwedeng sanhi ng infeksyon o kaya ay pamamaga. Pwede ring black glands o kaya ducts, halimbawa po sa cyst, or pwede ring nagkaroon kayo ng injury o trauma o injury sa bahagi na kung saan tumubo yung bukol na yon. Yan. Pwede rin, ang sanhi po ng bukol na yan ay ayon sa ating mga medical experts ay dahil sa hormonal changes. Hormonal changes. Lalo na sa dibdib o kaya ay sa ovary. Sa mga kababaihan naman yan. Meron ding genetic factors o kaya congenital na tinatawag na mula pa sa kapanganakan. Ibig sabihin, since birth, meron na yan na bukol sa inyong katawan. So, yun yung tinatawag po nilang genetic factors. Meron din yung tumor growth. Mabiglang tumubo yung tumor. At yan ay maaring benign o kaya ay malignant. Kaya kapag tinubuan po kayo ng tumor, pagdasal po ninyo na benign. Kasi kapag benign, hindi po yan may tuturing na cancerous. Pero pag malignant, yon ang masakit. At iba pang dahilan tulad ng chronic inflammation o kay autoimmune conditions. Yan yung mga sanhi kung bakit ay yung mga instances na kung bakit nagkakaroon tayo ng bukol sa katawan. Yung mga reasons na tinatawag. Ngayon, pwede ba itong maagapan? Meron bang prevention na hindi tayo magkabukol? Yung bukol na sanhi galing kay misis, hindi po natin mapiprevent yun. Mapiprevent lang po natin yan kapag hindi nyo aawayin si misis. Huwag nyong gagalitin si misis. Kaya pagdating ng sweldo, endorse yung tampol irate sweldo yo. At si misis para wala kayong bukol. Tandaan nyo itan. General rule itan. General rule. Kapag nagsweldo si mister, endorso kay misis kaagad para walang bukol. So, maaagapan ba itong bukol na to? Of course. May mga prevention din ito. Kaya lang, remember, hi, hello, Miss Beautiful from Maluwed. May bukol ka rin? Pa-check up ka rin? Ay, may sinamahan ka lang. Okay. Yan. Ito po, pamangkin ni Kwan ito. Pangalan na nito, yung, may managkansyon na Pangasinan ng Saman. Nanonotan ko lamang na anita, Ken. Katungtungan tayo, so, pwede bang maagapan ito? Ito, pero tatandaan po natin, hindi po lahat ng bukol ay maiiwasan. Hindi lahat ng bukol ay maiiwasan. Lalo na kung genetic o hindi alam ang eksaktong dahilan. Pero ito, may positive kwan naman. On the other hand, kwan tumat, agaon natatong tanagagig, pero maari mong bawasan ang panganib ng bukol na yan. Ano kayang dapat natin gawin para mabawasan ang panganib ng bukol na yan? Meron na ako kagad sagot. Yung bukol na sanhi ng pamumugbog ni Mrs. kay Mr. Ang gamot lang po nun, maleta. Balikan po natin yung mga kung paano po mabawasan ang panganib ng mga bukol na yan sa ating Operation Bukol Special Live Coverage dito sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Pagkaralaman po ng mga paalalang ito. Pare, ang tidudungalan mo? Ay, so 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Bali-bali ritugtugan dadya. Paborito miya talaga si Rinawa. Imbagabagam. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
to? Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City, in partnership with International College of Surgeons, Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol.
Alas 8:32 na po oras natin. Tuloy-tuloy po rin po ang ating Operation Bukol Special Live Coverage ng Radyo Pangasinan. Kantabay kalupyone sa ilawas yun kaaro kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team with the technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal dan si Engineer Jair Franz Kayabyab. So busy po tayo ngayon dito sa ating himpilan para sa ating Operation Bukol Special Live Coverage. Muli ang ating invitation sa lahat po ng mga may bukol po dyan na gusto po ninyong ilapit, ikonsulta sa ating mga experts. Pwede po kayong pumunta rito. This is for free, totally free. Libreng-libre po to mga kapaborito. Ayan po ho. So ongoing na po yung treatment na ginagawa ni Doc Nelson Quizon sa isa sa ating mga pasyente na pumunta rito sa ating himpilan. Ayan, mukhang nagtatahi na si doktor. So nagkaroon na po ng minor operation dito sa ating himpilan courtesy of the International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter headed by the President, Dr. Nelson Quizon. Ayan, ongoing po yung operation na yan. That is just a minor operation. Para matanggal po yung mga bukol na yan sa katawan na nagkukos ng irritation. Provided na ayon nga kay Dr. Nelson Quizon, yan po ay hindi malala na bukol. Hindi deep-rooted na sinasabi. Kasi kapag ang bukol po ninyo ay deep-rooted, ayan po ay kinakailangan nangangailangan ng major operation. At magagawa lamang po yung major operation na yan sa mga hospital. So kanina bago tayo nag-post for commercial, ano ba yung pinag-uusapan natin? Pinag-uusapan po natin kung paano mabawasan yung panganib ng pagkakaroon ng bukol. Ito po yung payo ng mga doktor, ng mga medical experts para maiwasan po natin yung pagkakaroon ng bukol sa ating katawan. So yan, nagbibihis na si Kuya. Successful yung kanyang operation. Unang-una sa lahat mga kapaborito. Ayan, congratulations Unang-una sa lahat, dapat magkaroon po kayo ng malusog na pamumuhay. Malusog na pamumuhay, like dapat meron kayong tinatawag na balanced diet, meron kayong exercise, iwas sa sigarilyo at sobrang alak. Ayan, nagbabay na si Kuya. Tapos na siya. Finally, wala na yung bukol niya Okay, so dapat malusog na pamumuhay. Balanced diet, exercise, iwas sa sigarilyo at sobrang alak. Kanyan sikiran na manaspok yan ay susangiyo. Saratay Anggano diwang-diwang nagpanakarda, inom inom. Bawasan nyo. That's one. Kung paano natin maiwasan na malayo sa bukol, pagkakaroon ng bukol, Pangalawa, na pwede natin gawin para makaiwas sa pagkakaroon ng bukol sa katawan. Good hygiene. Good hygiene. Upang maiwasan ang impeksyon. Kaya pagka nasugat po kayo, unang-una higit sa lahat ginagawa natin, hinuhugasan natin ng tubig. Tubig na with sabon. Gauntan. Sikatutan sa ibabangat nainay na saray doktor. No asugat, orasan, insan sabunon. Tapian iwas impeksyon. Pagkatapos hugasan, lagyan ng gamot.
jad si kami say wala usaran mi, very effective. It's a parang liquid lang, idulnat mo labat di man sa may sugat na andila. Pero sa amin lang yon. Okay, good hygiene upang maiwasan ang infeksyon. Isa pa, regular self-examination. Halimbawa, sa dibdib, kinakailangan always undergo medical check-ups. Always undergo medical check-ups. So, good hygiene upang maiwasan ang infeksyon. Ay regular self-examination at medical check-ups. Yung pang-apat naman na pwede natin gawin para makaiwas sa bukol para sa ilang uri tulad ng functional ovarian cyst, maaring makatulong ang hormonal contraceptives pero konsultahin muna si doktor. So yun yung apat na pwede natin gawin para makaiwas sa pagkakaroon ng bukol. Ano yung una? Malusog na pamumuhay. Pangalawa, good hygiene. Pangatlo, regular self-examination or medical check-up. At pang-apat, ay dapat gumamit ng mga tinatawag na hormonal contraceptives as prescribed by your doctors. Ngayon ang tanong, magagamot ba to? Magagamot ba ito? Ang sagot is, oo. Pwede pong magamot po yan, yung mga bukol na yan. Tulad ngayon, ginagawa ng ating presidente ng International Surgeon of the Philippines Pangasinan Chapter, si Dr. Nelson Quizon. Pwede pong operahan yan para matanggal, Ngayon, ang sabi ng mga medical experts, marami sa mga bukol ay maiiwasan o kaya'y magagamot. Pero, again, depende sa uri at sanhi nito. Ganon pa rin So, depende pa rin sa uri at sanhi nito. Kaya nga, ang sabi ng mga doktor, there are things that you should always remember. Dapat maging practice natin sa buhay natin para makaiwas sa mga ganitong sitwasyon. Una, yung kailangan natin yung prevention na tinatawag. Ano yung prevention na tinatawag po natin? Tulad ng nabanggit na natin kanina, good hygiene, panatilihing malinis ang balat, iwasan ang malalim na sugat o trauma, agad gamutin ang impeksyon, at magpa-check up kung may family history ng bukol o cancer. Para sa ilang uri ng ovarian cyst, maaaring makatulong ang oral contraceptives pero kailangan ng doctor's advice. Yun, pag-iwas po yan. Ngayon, ang paggamot naman is like this. Ang paggamot or treatment is like this. Okay, maraming bukol ang nawawala ng mag-isa kung hindi maaring antibiotic para sa infection, drainage para sa punong likido o nana, steroid injection para sa pamamaga o iba pang gamot. Mahalaga ang maagang pagkonsulta para maiwasan ang paglaki o komplikasyon. Si kapaborito atong, ay meron siyang isi-share sa inyo. May bukol ka rin ba? O abog ko lang ka lang? Hindi, mayaman subang bugkulan lang natin. Masasabay ni bugkulan lang ang bugkulan. Good morning sa lahat ng mga nakikinig sa Saturday edition namin ni kapaborito Joseph. At anyway, it's a special day for us dahil ito po yung launching ng aming Operation Bukol sa aming istasyon. At bakit wala akong camera dyan, engineer? Hindi pa na nakakuha. Dito ka raw para makita yung picture mo. Oo. Okay. Ayan.
Para... Yan. Okay. Ayan, okay na So, yan. so far, may gusto lang akong i-share sa inyo dahil binantayan ho natin Sige. yung Okay. yung bali pangatlo na inoperehan na ni Doc Quezon. Ano? At yung una-una, ang advice niya kasi medyo severe. So, hindi kakayanin dahil sabi ni Doc na medyo pag gagalawin yun, madugo. So, baka bumuhos pa ang dugo. Magmula third floor, papunta doon sa first floor. Wag naman. Sa dami, sabi niya. So, ang advice ni Doc Quezon, kung may mga ganun na severe na medyo malala, which doon naman sa kanila, kaya nilang gamutin yun sa kanilang hospital. At syempre, sabi niya, ang advice niya doon sa pasyente is magpa-check up muna doon sa Region 1 Hospital through Dr. Joseph Mejia. And then, kung ano ang advice ng Region 1 Medical Center, at pwede naman silang humingi ng tulong, no? Siyempre siguro andyan naman nakasalalay siguro yung butihing congresswoman natin na si Manay Gina de Venecia sa kanyang mga kababayan sa Dagupan. And siyempre naman. Second, kapaborito Joseph, yung pangalawa, hindi rin natin naaksyonan. Bakit? Na medyo parehas. Parehas din. Parehas. Isa naman ay babae pero yung bukol niya nasa pagitan ng tuhod. Alam mo yung ilalim ng tuhod mo. Doon yung bukol niya. Ay nako. So hirap siyang maglakad. At saka hirap din siya na pag yung matagal siya nakaupo. Masakit. Tapos biglang tatayo. Masakit. Mahirap. So sabi ni Doc, kung gusto mo, doon ka na lang sa hospital namin. Pero, major surgery yun. Oo, major surgery. Napakabait naman itong si Doc Quezon kasi yung package niya napakamura na. Na sabi niya kung kaya nyo na mag-produce ng kahit na yung minimal na lang na major operation at tutulungan namin kayo. So gusto mo kung kaya ninyo, sabihin mo kung pwede kang mag-raise ng 40,000. Package na lahat yan, wala ka nang gagawin, tatanggalin namin yung bukol na yan. Okay. So yung pangatlo naman, slight lang. So nakita naman nila doon sa cellphone kanina while conducting yung live operation. Kita mo, andun na. Nakalis na. Nakalis na. So, congratulations, Doc Quezon. But iniisip nga natin, kung dahil meron na rin pala tayong ganitong programa, ituloy-tuloy na lang natin. Na sana ay... Actually, we will, Kapaborito Aton, kasi sabi nga ni Kapaborito Joey Baby, ang ating station manager, after this Operation Bukol, ang susunod naman natin na possible na projects natin ay medical mission naman. Medical mission naman, free check-up, tapos may libreng gamot. Okay. So at least meron na tayo sigurong pwedeng pagkukunan ng mga libreng gamot na yan na kapaboritong Joseph. Oo, meron na. Parating sana yung gamot, kaso yun lang, medyo kinapos sa araw. So most likely this coming week ay mapuproduce na natin yung mga gamot. So dun po sa mga nangangailangan po ng gamot later, tulad po ng mga maintenance sa high blood o kaya sa diabetic, pwede po kayong magtungo dito sa ating himpilan later on. I-announce po namin through our programs mula sa 6 to 7 kina Kapaborito Errol sa Kapaborito Dennis, tapos sa 7 to 8 kay Kapaborito Idol Orly Navarro, tapos 8 to 9 si Kapaborito RJ, tapos sa akin 9 to 10 sa Ribalitan Matwa. And then sa iyo, sa punto por punto kay Atong Remo, i-announce po namin doon, available na po yung mga gamot. Then you can come to the station and visit, tapos hiling po kayo ng gamot. At saka, nananawagan din kami, lalong-lalo na yung may mga magagandang kalooban na pwedeng mag-share sa aming ginagawang humanitarian
help sa ating yes. mga mahihirap na kababayan na wala hong kakayahan na ipaupira ang kanilang mga nararamdaman. Yan. At siguro through our program, it is a guidance coming from our Lord Almighty na kami ho yung ginagamit na instrumento Yan. para malutasan, matulungan natin ang ating mga kababayan. Yan, oo. So, kung meron po dyan yung mga Good Samaritan Yun. na sobra-sobra naman yung bumubukol na yung mga bulsa ninyo. Oh, yan. Share you naman. Share your blessing. Share your blessing. Oo. At sisiguraduhin naman ng DWGE ang ating himpilan dito na yung itutulong po ninyo marami hong matutulungan na mga kababayan ho natin. Totoo yan, totoo yan. So, nanawagan ulit kami ni kapaboritong Joseph sa lahat po ng mga Good Samaritan na nandyan. Yes. Na, Huwag kayong magtago, lumabas kayo. at saka, anin nyo naman yung pera nyo kung Ay nako, hindi yung madadala yan. ang gano akmunan mula ang may tinggal at inalato ka lang Diyos sa katawan natinaktay tinggal dalin kaya pangikot-kutan dan sika. Yes, so Kaya, better share your blessings so that blessing mo so ibiyahe mo tagoy. correct. Di ba? Kaya yun po So sa mga hahabol pa rin po hanggang 1 o'clock po tayo ng hapon today sa ating Operation Bukol. Dito lamang po kami matatapog dito po sa Jumel Building, 3rd floor. Bautan na sa SSS Building, Tansay, Tony's Lumber. Yan. At saka meron naman ng kwando na pag yung mga may signage na po may doon. mga signage sa baba na yes. kung saan kayo pupunta. Yes. At saka anyway, kasama mga Joseph, dumadagsa na ang tao. That's good. Yan, oo. Siyempre, nandito ka sa loob ng boat, di mo makikita. Hindi ko napapansin Oo, kaya sinamahan na lang kita kasi nabuboring ako dun sa labas. Sabi ko, samahan ko na lang si kasama Joseph since nandito na rin ako. So, siguro yung... Kala ko kanina, share mo yung experience mo sa Bukol. Hindi naman pala. Wala naman akong actualing bukol. Siguro yung boil, yun lang yung mga bukol na na-experience ko sa buhay ko. Siyempre, normal lang yung magkaroon ka ng boil, yung pigsa. Yes. Normally naman. Normal yan, normal. Ang sanhi naman nun kasi, probably may hindi kayo nalinisan sa part ng katawan ninyo. Sabi nga dito sa atin ng mga medical experts, dapat malinis lagi yung ating katawan. Maintain proper hygiene para hindi tayo magkaroon ng bukol. Araw-araw naman ako naliligo. Kaya nga wala kang bukol di ba? So yung pagligo mo araw-araw nakakatulong din. Yes, very important yung hygiene talaga. Proper hygiene kapaborito atong para kasi kung hindi ka you will not observe proper hygiene, hindi mo lang poproblemahin yung bukol. Ano pang mga poproblemahin mo? Iiwasan ka ng tao. Siyempre. Babaho ka mansit ka Maging grisman ka sa kalsada. Yes. Kaya dapat naliligo po tayo lagi. Pero, tinatanong ko yung isa kanina, paano ka nagkaroon ng bukol? Sabi ko. Ano sabi naman niya? Sabi naman niya, basta bigla na lang naman ng sumulpot. Tot pwede rin, kapaborito atong kasi nasanay na ako sa partner ko pwede rin hereditary kasi. Namamana rin. Namamana rin. Sabi nga ng mga experts, may tinatawag na genetic factors o congenital na yung bukol na yan, pinanganak ka andyan na. Congenital. Pinanganak ka andyan na. Pero hindi pa ramdam yan. Hindi pa ramdam, siyempre. Habang lumalaki ka, lumalaki rin siya. Parang kumbaga kakambal mo, ang bukol na yan. Yes, meron naman yung dahil sa infection. Bukod sa infection, yung nasugat ka, na trauma, tapos malalim yung sugat mo, hindi mo inayos, doon din. Pwede ring allergic reaction or hormonal changes. Ibig sabihin, pagka
hormonal changes, nasa dugo kasi yan. Pag sinasabi mong hormonal nasa dugo talaga yan. Hormonal. Oo. Ng katawan mo, kapaborito Atong, kaya ganun. Pero ang maganda doon, pagka nakaramdam po kayo ng mga may nahipo kayong bukol sa katawan po ninyo, maigi na lang na ipa-check up natin. Meron ako actually sa likod. Meron ka ba? Noon. Oh, pero wala na ngayon. Para siya, hindi siya masakit Hindi siya masakit. As in, kahit na pigain mo, wala kang mararamdaman. So, there are two kinds ng bukol na sinabi sa akin Yung bad at saka yung good. Good na bukol. Yung benign at saka malignant. Yun. Na tinatawag nila. Kahit na anong kamo, hindi siya masakit. Ngayon, may nirepair sa akin na tinake ko for 3 months. Nawala. That's good. Ngayon, bumalik na naman. Yung alam mo, ganito siya kalaki malaki na rin. Pero malaki hindi siya na rin. masakit. Hindi siya masakit. Papakita ko mamaya kay Doc Quezon. Kaso nga lang, nung hininto ko yung tinitake ko na herbal na gamot, mahal kasi masyado. Umabot siya ng 54,000 yung 3 months. Ay, subukan mo yung ikarma ni Juan. Oo. Nag-usap pa kami ni Doc Soriano kanina sabi ko, baka may dala ka dyan. Sabi niya, babalikan na niya ako kasi gusto kong subukan yung ikarma kung anong magiging epekto niya. Pero sabi naman ni Doc Soriano, you should know first kung ano ang dapat mong gamutin. Yes. Dapat alam ng katawan mo, alam ng sarili mo na anong gagamutin ng ikarma sa'yo. Di ba? Ngayon, yun nga, parang kagaya nito, meron akong dinaramdam na pag yung nagsasalita ako ng mabilis, meron kasi akong hindi naman singaw doon sa may gilid ng aking dila. Pero parang one time, pag yung nasusobran akong uminom, kasi bumalik na naman ako sa pag-inom dahil alam mo naman yan, old vices na rin natin yan right after my car accident. Ngayon, almost mag 1.5 months na siya na pag yung napasobrahan ako ng uminom ng San Lights, parang lumalaki rin siya. Tapos pag yung hindi naman ako nang uminom for 1 week time, nawawala naman siya. So lahat yung mga pinagsabihan ko ng ganyan, lang ibig sabihin yan. Kung umiinom ka, lumalaki. Tapos pag hindi ka uminom, wala ka namang dinaramdam. So ang isa lang ang mensahe niyan. Ano yun, kako? Uminom ka ng uminom. Siyempre. Yun naman advice dito kapaborito Atong, para maiwasan yung mga bukol. Higit sa lahat, dapat magkaroon ka ng ano tawag dito? Yung balanced na diet na tinatawag. Isa pa sa mga dapat mong iwasan, yung sigarilyo at saka pag-inom. Hindi, yung sa akin naman, kapaborito Joseph, yung smoking is parang nakasanayan ko nung I started smoking at the age of 14. Ang bata mo pa. Oo. High school ka pa lang yan. Oo. And yet, up to now, hindi ko rin matigil-tigil dahil siyempre yung mga kasama ko nung mga araw, puro mga great writers, the likes of the late Jun Velasco, the likes of the late Cesar Carpio, ay, mga the likes of Orly Guirao. Mga maaspok din naman ngayon. Oo, they never stop smoking, pero mas matindi silang mag-smoke pag yung nagsusulat, press work na. Siyempre, ikaw naman dahil reporter ka nila, nagkikipagsabayan ka yan, kahit na batoy-batoy nila tayo nung araw. Pero I'm very grateful na nagkaroon ako ng mga ganun na kaibigan, na kaso nga lang, ako na lang ang natitira. Kaya I already siphoned their genuity. No? Salagang hinigot mo lahat, ha? Parang, alam mo, para kang malabanan. kaya kako, thank you, kako, siguro. They are watching me from a distance. So, kahit na paano,
masaya naman sila at nakita naman nila yung ating pagbabago. Dito pala si Madam Pinky, kapatid ni General Harris. Andito. Oh, Madam Pinky, good morning. At saka good morning din kay General Harris Pama ng Barangay Karanglaan. Yun. Yan, good morning Yeah. General. Hindi ka dapat sana kung nakikinig ka punta ka dito para makita ka rin nila. Kaswerte ng Karanglaan, meron silang general Aha. Matulungin pa 'yon. Oo. Oo. At saka maganda yung last time na kapanayam natin siya. That should be put that in the ordinance to make it a national law. Oh. Salamat kay Zarlo Gonzales, nagbigay siya ng merienda sa atin. Oy! Kanina, Kay Zarlo Gonzales. Sir Zarlo, thank you. Station manager namin. Alika dito. Sir Joey. Live yan, nagbigay sa atin ng merienda si Zarlo Gonzales. Empanada. Wow, ang sarap yan. Sir Zarlo, thank you. Thank you. God bless you. God bless. Ayan. Okay. At mabuhay ka. Sana araw-araw may empanada. Oo. Wag mo namang araw-arawin. Baka blood ka niyan. Nako, dadalawang 2 hours 1 hour lang. 1 hour lang tayo. Okay, so anyway, kapaborito Atong, ito lang sabihin lang natin sa ating mga listeners. Huwag ko kayong matakot na kung sakaling operahan kayo. Kasi pwede pong operahan po yung mga bukol po ninyo. Kinakailangan po, kung pwedeng operahan o operahan po nila. Kasi karaniwan sa mga bukol na yan, either lumalaki, masakit, nakakahawa, o kaya nakakaabala sa itsura o galaw, o pinaghihinala ang delikado. So, ang operasyon ay maaring simpleng pagtanggal, gamit ang anesthesia. So hindi rin masakit may anesthesia po yan o mas malawak na surgery depende sa lokasyon at laki. Kaya muli ang ating panawagan kasi wala na tayong sapat na oras kapaborito Atong. Panawagan po natin sa ating mga viewers, listeners, kung meron po kayong time, interesado po kayong magpakonsulta ng inyong mga bukol sa katawan, up to 1 o'clock in the afternoon, andito po kami with Doc Nilson Quizon ng International Surgeon of the Philippines, Pangasinan Chapter. Idagdag ko lang kasamang Joseph kasi tinitignan ko while ongoing yung operation ni Doc Quizon. Kanina malaki yan wala na. Kimupos la. Sa lahat ng mga nanonood sa amin ng live, yan yung live na operation. Nilive natin yan para makikita nyo kung ano yung pagbabago noong may bukol pa siya at saka yung matatapos na. I think patapos na yan Patapos na. Malaki Tinatahin na lang nilalagyan na lang ng bandage. So nakangiti na si kuya kasi naiirita siya kasi doon sa bukol niya. So ngayon nawala na. Hindi naman daw siya masakit. Hindi daw masakit. Pero kita mo wala na yan. Okay. So I think pang-apat na. Pang-apat na. Okay. So wala na po tayong sapat na oras mga kapaborito. Again, up to 1 o'clock po tayo dito sa ating Operation Bukol. Kaya kung meron pa kayong oras, pwede po kayong umakyat dito sa ating himpilan, 3rd floor po sa Jumel Building at bautan na sa SSS Tantones Lumbers Building. So ito pong ating first salvo ng Operation Bukol po natin, special live coverage ng ating himpilan. Ito po ang inyong mga abang kapaborito. Kapaborito, Atong Remo, punto por punto kay Atong Remo. Yon, tansay lawas yon karo at sari balitan matwa. Kapaborito yon JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal, dan si Mr. JFC. JFC. Engineer Jail Franz Kayabyab. Ketchup yun So, good morning and have a happy Saturday to everybody. Yes, ingat po kayo. We love you all. Dito lamang po yan sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM, Radio Pangasinan. Sabay tayo atang paborito! Pare, ang tidudungalan mo? Ay, so 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Bali-bali ritugtugan dadya. Paborito miya talaga si Rinawa. Imbagabagam. So number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito.
Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na